So yung gagawin daw na yung auntie is yung Hi guys, assalamualaikum and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, samahan nyo ako para ipakita kung paano ginagawa yung isa sa pinakamasarap na pagkain ng Maguindanaon, which is tinadtag. So ito yung mga steps guys kung paano ginagawa. So panoorin nyo. Igigiling yung mga rice. Gagawin daw guys is kailangan ano yan, yung rice daw is babanlawan mo ng 3 beses, tapos after that lalagyan mo ng asukal and then saka mo siya gigilingin dito. So ganun lang kasimple guys. Okay, so ito na siya guys. So ayan guys, nasindihan na. So painitin pa yan guys. So ito guys, after niya maluto guys, dito siya nilalagay para mag-form siya. Para ma-form yung tinadtag. So, ito yun siya guys. Okay guys, so ganyan. Ilalagay siya dyan. So, ganyan siya guys. Ilalagay yung giniling na rice. Pagkakong na siya guys, saka ilalagay din sa so painitin pa talaga guys kasi para daw pupula siya. So mas masarap kasi yung mapula guys. Ganyan guys. So iikot lang siya guys para ma-form. Ayan. Kailangan guys, i-maintain din natin para yung kapal niya is maganda. Hindi naman siya medyo makapal, hindi naman siya medyo manipis. So, ayan. Oil niya is mapupunta dito. Ayan.
So ito guys is worth of 10 pesos. 30, magkano to? O, 25 pesos to yung ganito guys. So ganyan kakapal yung 25 pesos. So sulit na, tapos masarap pa. Lalo na pag may kape yan na native, sobrang sarap niya. So yung gagawin daw na yung auntie is yung 10 pesos. Worth of 10 pesos to. So ganyan guys, i-maintain mo lang yung kapal niya. Then may butas siya guys. May butas siya para alakan yung hindi yung maray. Okay, so ito guys is worth of 10 pesos. So mas makapal yung nauna guys. Ito mas manipis siya ng konti kaysa dun sa nauna. So ito guys, 3.20 daw. Manipis lang siya guys. Ayan, manipis lang siya guys. Mas manipis siya dun sa second, no? Siya yung pinakamanipis sa lahat. 3.20. Diba timan? 3.20 daw yung ganito. Ayan. So balik na naman ulit guys sa mga kapal. Yung 20. Tayo sa 25 pesos. Mas red siya guys kaysa dun sa nauna. Ayan. Okay, what's up guys? So nasa bahay na ako. So bumili ako kanina ng tinadtag worth of 10 pesos lang kasi hindi ko naman siya mauubos eh. So titikman natin kung masarap. Actually masarap talaga siya kasi na-try ko na siya maraming beses na eh. Lalo na pag may native na coffee ganyan. So masarap talaga siya guys. So tara, kain tayo. Yan, crispy siya masyado guys. Nandito pala si Kuan guys, si ano yun, kay Team TV, kay Team Vlog. Yan, kay Team. So, patikim daw Amor TV kung masarap po ba ang binili mo? Yummy talaga pag may kuan. Yummy! Sarap talaga pag may kasama tayo. So, di ko ito maubos kung hindi kayo kumain. Hindi kayo kumain, hindi kayo pagkain. Hindi kayo pagkain guys. Mali pala yung
Parang yung Sobrang sarap guys. So, gusto nyo, bumili lang kayo dito, PME. 10 pesos lang 10 yun, guys. pesos lang ito guys. May tag 20, malaki pa dito. Mas malaki yung 20, guys. Marami siyang klase guys. Mayroon pang ano pa yung kwan. Yung Panyam. yung panyam. Yung bilog siya, guys. Pero yung hindi na turtle siya, nakita guys. sa video. Ito na guys, sa Gabriel lang. Ito ang masarap guys. So solid siya guys. Masarap talaga. Sige, ubusin mo na yun doon. So gusto mo ba? Na pelmak ang kapag nagamatay ah. Mas nakakaman yun yun. Yan. Si kay Team TV Vlog. Ay, kay Nen. Ano nga ang pangalan ng ano? Kay Team TV. Kay Team Vlogger. Okay, Team Vlog. So, subscribe na lang ng channel niya, guys. So, kakasimula lang niya. Bago pa lang ako sa YouTube channel ko last guys. week, no? Last week kayo nagsimula. Oo, last week. Nung last week pa siya nagsimula mag-vlog. So, pa-support na lang, guys. Support na lang kayo guys. Para sa aking YouTube channel. So gusto nyo guys, masarap man. So again, guys, thanks for watching. And don't forget to subscribe to my YouTube channel. And wassalam.